This is called engine braking. Second gear. Wala nang mataas mo RPM. Ako gasolina no. Dito sa Juan ba? Dito sa Ilihan? Kakto kay Primera eh. Engine brake, di na naman dahil second gear. Kusog na kayo. Sobrang sa kakusog. Kani mo ning engine brake sa Primera. Hindi na kayo. Ano mo si Honda ka? Kusog. Pero, brake, siya. Kaya kung ganyan ta ka to sa gitset kay. May control sa sakyanan. Sige, brake oh. Delikado na. Init ang brake. Muna ikosa ka ng kabantay ka ng mga na sila sa singa. Sa Central Highway, o sa Panandyan, Iran nga. Aksidente kay natagak. Natagak sa kuan. Hangin. Ay, naputang ang brake ba? Ang kosa na kay mag-init. Mag-init ang brake. Yan ka na. Kuan ba? Mag-init ang brake niya. Tapos kainit na, nandiyan ang paa. You have to take care of the brake. Kasi downhill.
something wrong or ano din siya. Big tons or nas ka nang sige. Ano sa mga sa mga bawat sa mga. Bawas mo kayo kaya siya. Ha? Bawas mo kayo kaya. Ingkit ko ba? Tanan siya sa politik. Ingkit kis mama mo. This time. Ay, kung ganyan na yun. Freestyle. Gusto ko yung palit DVD na natin. As in, sa katong sa una katong puso pagkat ng DVD. Para mangina na ba? Oo, malit ta. Pero kada, sayang nga naman yung sa kwarta to. Eh, pwede na mag-ita na mo download. Yeah, kami yung kitag-internet sa ano. Yun. Pero sa anong ko, ano? Sa kulon? Kapag na mapiste. MP3 download to your phone, whatever. Kauban ko yun. 100%. Akyo na mo eh. Nata 100%. Hindi pa siya kay masige discountan ni ka na. Tulong mo na to kaganta. Discount na nila pa rin. Next year, ako na. Ha? Next year, ako na. Habang ka. Pansin. Pinagkanan dyan na yung pala kong mga. Galing ba? Bakit ako? Yun na yung mga yan. Yun sa location. Ano yung tigas ka ng mga sweldo ng mga daghang sweldo ba? Kaysa kung nasa estudyante yung kan. Kaya estudyante, ngitap kita have a good time, less money nga magkawas. Kaya estudyante. Huwag na lang, magdag, beer nga gikan sa
kay itong truck ni kargahan. Tumbang siya to siya. Nagkarga-ayos ba? Ato sa dyan siya nagdiskarga siya mga ayos niya kung sa pa to. Ang ginawa siya. Ang masig buko ang driver ka. Di sa dyan ka magkusok ang batag. Driver ang batag kaya. Ang sa dyan ka nga driver. Ano naman, ano sa may rason na naman admin siya? Ay, kabono ka na niya, try. Kakaling na. Kasi pinananaw. Kabono ka na tagat sa pag-ibig. Kita niya mo stoplight. Nakapatubel. Anywhere, basta lap ko niya. Ang importante niya. Ang karuwi. Dili ba ako pag Sige, bitamig sangpit ni mo, di ba mo manglini? Dinalangit naman tayo. what's that daw? Hindi na, simpan lang.
asa ron. Sa katulong doon, yung insulto ng mga ganong tao. Dalihan mo sa timbang. Sa tutsi. Si Mamel sama. One thousand isa. Ya, wa yan. Ha? Ano naman? Ah, sentro.